Suot nimo. Mana? So, what's up mga kabay? Welcome back to my video. So, welcome to my channel pala. So, nagba-vlog na naman ako. Balik na naman tayo sa pagba-vlog, okay? Okay. So, ay mga kabay, anyway, mangumusta muna ako sa inyo. So, kumusta pala kayo? At least may nangumusta sa inyo, 'di ba? Kasi kahit okay, sa mga kabay, na-miss nyo ba ako? So wala pala akong damit, pasensya na sa katawan ko. So ano kasi, mailigo ako. Kunin ko muna yung mailigo ako ngayon. So ipatunasan yung kabaw sa kumaligo kaya arang inita naman. Sana ako. Sadya lang. Okay sa mga bay, medyo matagal ako nag-upload ko sa Dex. So kasama pala si Dexter. Pagkatapos namin maligo, kumuha kami ng kay Mito. Kay Mito daw. Dexter ang musaka. What? So, mainit na kasi dapat itong ilagay sa sa ilog eh. Tara na. Slick. Kadex. Sobrang init na. So, kailangan natin maligo. Pagkatapos nito, maligo na tayo. Ako pala. Slick. Okay, so yun mga bay. Ando na. Tapos na ako nagpaano ng kalabaw. So, nilagay ko na sa tubig. So, anyway, shout out pala. So, shout out muna. So, shout out pala kay Princess Jane Agua, yung pamangkin ko na maganda. Shout out sa'yo, Pispis. Saka shout out din po pala kay Ryan Kapal. So shout out sa'yo kuya. Saka shout out din pala kay Ace Cobihano. Saka kay Ate Maria Cristina Abilar. Tama. Sa kay Ate Maria Cristina Abilar. So shout out sa'yo ate. At shout out din po pala kay DJ Ranel Remix. So kung sino mo yung gustong magpa-promote ng YouTube channel at saka gumawa ng mga magpagawa ng intro sa pagba-vlog. So gaya nito. Dito ba? Basta dyan. So gaya nyan. So kung sino mo gusto magpagawa nyan, PM nyo lang siya. Ilagay ko lang yung FB account niya sa description box. So okay, so mga bay, nainitan na kasi ako, so may ligo na ako. So, sama ba? So, tara, let's go! mga kabay, ay, tabi mo yan. So ay mga kabay, dito pala kami naliligo. Dito sa ilog na to.
Saka dito din pala naglalaba. Si mama dito naglalaba. Yan ako, magdadamit na ako yun. So yung mga bay, dito kami naligo. Oh. Yan, si mama naglalaba. So ay, si Kasoko dama kay. So, otro mag-hi. Hi, ma. Hi. So yan guys, tara, maligo na tayo. Lamig. Malamig ya. Lamig, ang lamig. Parang siya ang lamig. Okay, Dex. Okay, so tara. Ligo na ako. Tabi, banyak, tabi. Tabi, banyak. Tara, ligo tayo, tara. Magkabaw ah. Taglawa. Along, lukusoy. Gago! Nakakabay sa malamig. Hindi naman, sakto lang pala. Pag umaga dito, malamig talaga. Pero ano na ngayon eh. Mag-10 eh, end na. So, medyo mainit na rin, di ba? Sakto lang. Tara, lusog! Nabon ako. Hindi pa rin sabunan eh. Humot gak dia ay? Wah. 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 Humot mana? Mama wala ko dai na. No. Uy, sana mana? Hawa na. Gila guys. Wow. Abi.
Awa! Ay, nako. Aku ligo siya. Kaya naman yung ligo. Kasi mana wag ka ligo-ligo. So yun guys, tapos na ako maligo. So tapos na ako maligo, mukhang wala akong mukhang hindi pa rin ako naliligo. So yun mga bay, muli na ako ma. So muna akong mama, ha? Muli na ako ma. Mama. So muna ako ni mama kasi may pupuntahan ako ngayon. May hatid lang ako saglit. Oh! Ano? Ano ma? Kasi mga bay, fresh na. Shit! Fresh na. Bagong ligo. Puti talaga ako pag bagong ligo eh. Mamaya. So itim na naman to. Ito na. Ayun sa mga bay, uwi na ako. So ay mga bay, uwi na ako ng bahay. Kasi may hatid lang ako doon sa saglit lang naman. Tapos pag uwi ko mamaya, maghahanap na naman kami ng kay Mito. So, wala kasi kami. May naman din doon sa dito malapit sa bahay namin. May kay Mito pero puno lang walang bunga. Imo kayo matugsaman sa tayo. Maghanap kami doon sa alams na sa kapitbahay. So, hihingi lang kami. Hindi naman binibili kami ito, marami naman dito. So, okay? So, mamaya samahan nyo lang kami. Okay, sa'yo mga bay. Tapusin nga yung video na to. So, Masakit. okay, goodbye!